Hello guys, welcome to my channel, Analisa Mukbang. Yan, so guys, buhat-buhat natin yung ating rice kasi guys, nandito lang ako sa face na to kasi naglinis po ako. Nilabas ko muna yung mga upuan. Siyempre ito yung aking pinaputungan na ating mukbang. So yan guys, shout out po pala kay Ma'am Tere Pods is Life. Yan, shout out po sa kanilang channel. Yan po yung pangalan ng channel nila. Please po puntahan nyo po yung kanilang channel. Magaling po talaga silang kumain. Talagang sila po mag-asawa. Talaga po, pag pinanood mo po sila, nakakagutom po. Isa po akong suportan nyo. Yan, ang kanilang channel. Huwag nyo pong kalimutan. Tripods is Life. Yan. So yan guys, kakain po tayo. Siyempre ang kakainin natin, meron po akong paan ng manok. Adobong paan ng manok. Kain tayo guys, samahan nyo po ako. Kain tayo guys. Nagawa sa kanyang anak ko. Sinicheck niya ako. Yung ano po ng doktor. Naglalaro. Punta na po kayo sa kanilang channel. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel ko, please subscribe. Analisa Mukbang guys. Masarap sila kumain guys, mag-asawa, Indoy. Gado guys, magugutom kayo pag pinanood nyo po silang dalawa. Kaya mag-subscribe na rin po kayo sa kanilang channel. Pasensya na kayo guys ha, ang view ko sa likod ha. Gutom na kasi ako. Naglilinis ako eh. Maraming salamat po talaga kay God. Talaga hindi niya po ako pinabayaan. Lalo na po yung anak ko. Kaya naniniwala ako guys kay Lord na may Diyos po tayo kasi alaga po. Mulat sa pool po talaga, pinaramdam po talaga niya sa akin na nandyan siya. Nandyan lagi siya para sa amin. Ako kasi guys, yung tao na pag may sakit ang anak, talaga ako nakatulog. Parang, alam nyo pong ano ako, taranta.
Ang lambot guys. Ang lambot ng pagkalaga ko ng paa. Pag may narinig po kayong ingay sa labas, kapitbahay ko guys. Wala pa yung asa-asawa. Ubus na tayo guys. So yan guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, please subscribe sa aking channel, Analisa Mukbang. At huwag niyo po kalimutan guys, shout out po ulitin ko po. Shout out po kay sa channel nilang Tere Pods It's Life. So guys, pumunta na po kayo sa kanilang YouTube channel. Siyempre po, mag-subscribe na rin po kayo sa kanilang channel. So yan guys, please like, please share, please subscribe sa aking channel, Analisa Mukbang. At huwag po kalimutang pindutin po ang button bell para po masasbaybayan niyo pa po ang aking next i-upload. Bye guys!